Hindi lang nakasalalay sa mga mangingisda ang pangangalaga sa yamang dagat. Mahalaga rin ang mga patakarang nagtatakda kung paano ito pangangasiwaan. Upang maisulong ito, idinaos ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Central Luzon sa pamamagitan ng Fisheries Management Area 6 at Fishcore Project ang kauna-unahang 2026 Fisheries and Aquatic Resources Management Council o FARMC Congress sa Clark, Pampanga nitong Miyerkules, June 24. Dinaluhan ito ng mga kinatawan ng local FARMC, LGU at iba pang stakeholders sa sektor ng pangisdaan. Layunin ng pagtitipon na palakasin ang papel ng mga FARMC sa pamamahala ng pangisdaan sa pamamagitan ng mas mahusay na koordinasyon at pagbalangkas ng mga polisiya. Ayon kay BIFAR spokesperson Nazario Briguera, ang FARMC ang kapangyarihan ng mga mangingisda pagdating sa paggawad ng mga lokal na polisiya. Dapat po nating maintindihan na itong pagtitipon na ito ay napakahalaga dahil dito po magkakaroon ng pag-uugnayan patungkol sa magiging papel or sa napakahalagang papel ng local FARMC pagdating po sa pagpanday ng pulisiya tungkol sa pangangasiwa, sa likas kayang pangangasiwa ng ating kapangisdaan at yamang tubig. No? So ito pong FARMC, ito po ang masasabi nating rurok ng fisherfolk empowerment sa Pilipinas. Ano? Dagdag pa ni Briguera, walang anumang patakaran ang dapat maipasa sa lokal na antas nang hindi sumasangguni sa konseho, lalo na't nakasalalay rito ang produksyon ng isda sa bansa. Dahil alam naman po natin na kapag nasira ang ating karagatan, ang ating marine habitats, mangangahulugan ito ng pagbulusok ng ating fisheries production. Dahil ang tinitingnan natin kapag napapangalagaan ang karagatan, mas sustainable, mas likas kaya ang magiging produksyon ng ating karagatan at mga yamang tubig. Bagamat matagal nang itinatag ang mga local farms sa ilalim ng batas, ito ang kauna-unahang pagkakataon na pinag-isama mga ito sa ilalim ng FMA framework. Para kay Reynaldo Basco, isang mangingisda at miyembro ng farm simula sa bayan ng Sasmuan, malaking tagumpay na sa wakas ay naririnig ang kanilang tinig mula sa grassroots level. Malaking tulong po kasi na bibigyan boses po ang kaming mga maliliit na mangingisda pagdating po sa pagbalangkas ng mga pulisiya. Malaking bagay po yun at naririnig yung boses namin, karaingan ng mga pangangailangan namin mga mangingisda. Ayon pa kay Basco, sa pamamagitan ng FARMC ay naipaparating nila sa pamahalaan ang mga suliranin at mga mungkahing solusyon kabilang ang patuloy na dredging sa mga ilog na apektado ng matinding siltation. Kasi alam nyo naman sa amin sa Sasmuan is heavily silted yung mga kailugan namin, yung mga river system. So naiparating namin ngayon is continuous dredging sila. So, malaking bagay yun kasi lumalawak uli yung area ng aming mga fishing ground. Binigyang diin naman ni Hope Relaison, hepe ng Regional Fisheries Training and Fisherfolk Coordination Division, na dapat ding tularan ang mga ganitong inisyatiba at i-replicate sa iba pang kalapit na fisheries management area sa bansa kung saan mas matindi ang mga kinakaharap na suliranin. Yes, there is really a need to replicate this in other FFAs. Siguro unti-unti, we prioritize those na medyo mas malalaki yung issues. Preferably, syempre, yung West Philippine Sea, hindi lang po iilan ng regions na involved dyan. Marami po, mas marami kaysa sa FMA 6. So, tignan po natin. Isa sa mga pangunahing tinututukan sa ilalim ng Fishcore Project para sa FMA 6 ay ang kritikal na sitwasyon ngayon ng galunggong at kalaso. Ayon kay Neil Kenneth Katibog, Division Chief ng BIFAR, nasa red alert o critical level na ang produksyon ng mga ito, kaya naman kailangan na umano ng kaukulang harvest control rules. Alam mo ba sa ating pag-aaral ng ating Scientific Advisory Group ng FMA 6, nakita natin na talaga namang nasa pula na ang produksyon ng dalawang species na to. Kaya dahil doon, bunuo natin ang appropriate na polisiya tulad ng Fisheries Management Plan. Samantala, bilang pagtatapos ng Congress, isinagawa ang ceremonial turnover ng mga pinag-isang resolusyon at commitment signing ng mga stakeholders. Ito ay para matiyak na ang mga binuong patakaran ay hindi lamang mananatili sa papel, kundi mararamdaman ng susunod na henerasyon ng mga Pilipino. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.